Guys! Martes nga pala ngayon at tuwing Martes ay nagsisimba ako sa San Antonio de Padua sa Mercedes. Kaya naman makikita nyo ang lola nyo na nagre-ready na para sa pagsimba at huwag nyo akong i-judge ha kung naka-short ako, hindi naman yan pek-pek short. Pagkatapos ko kasing magsimba ay may lakad kami ng mister ko kaya naman ganito ang outfit ko. Kaya wag na kayong magalit dyan. Kaya tara na, ipagtitiri ko na lang kayo ng kandila mga beshi. Napaaga nga ako ng dating, alas 5 pa nga lang at 5:30 ang misa. Kaya naman dito na muna ako unang pumunta sa tirikan ng kandila at nagtirik na muna ako ng nabili kong kandila. Kulay green na kandila nga ang binili ko para daw ito sa prosperity. Para magkaroon tayo ng madaming pera, beshi. Wala namang masama kung maniniwala ka. Basta samahan mo lang ng sipag at tiyaga. Huwag yung pinagdarasal mong sana yumaman ka pero tatamad-tamad ka naman. Pagkatapos ko nga magtirik ng kandila ay pumasok na ako dito sa simbahan. At kukunti pa nga lang ang mga tao. Kaya naman tumingin-tingin na ako kung saan ako pwedeng maupo. Syempre pinili ko yung merong malaking electric fan para naman mahangin sa pwesto ko. Ang init-init kasi tapos wala pa akong dalang pamaypay dahil nakalimutan ko. Pagkaupo ko pa nga lang ay nilibot ko ang camera. Pero ang totoo lang nagsasalamin lang talaga ako, tinitingnan ko kaya ayang itsura ko. Pagkatapos nga ng simba ay nagpasundo na ako sa mister ko at eto na kami. Papunta na kami sa Bastikoy. Dahil nga natuwa sa akin ang may-ari ng Bastikoy dahil dun sa pinost ko kaya sabi niya bibigyan niya ako ng isang mango overload slushy. Grabe guys, alam nyo ba, tuwang-tuwa talaga ako kasi bukod sa favorite ko talaga ang mango overload ng Bastikoy, ay napansin pa nila ang pinost ko nung nakaraan na bumili ako. Grabe guys, napaka-generous pala talaga ng Bastikoy. Kaya naman sobrang kinilig talaga ako nang mag-chat sila na meron daw akong isang freebies ng large. Take note ha, large pa na mango overload slushy. Mas nakakakilig pa guys kaysa sa mister ko. At eto na nga siya, tuwang-tuwa nang makita ang poster ni Boss Carepa. Idol niya kasi yan, pareha silang boylado. Hindi ko nga alam guys na meron pala silang branch dito sa Lagon. Lagi kasi akong bumibili dun sa store nila sa may Dolor Hotel. Mas malaki pala ang space nila dito kumpara doon sa store nila sa ibaba ng Dolor Hotel. Bukod pala sa mango overload ay meron pa silang iba't ibang variety ng slushy at meron din silang mga pizza. Sabi nga ni ate na kanina pa daw niya kami inaantay dahil ibinili na raw sa kanila na pupunta nga kami para i-pick up ang free slushy namin. Habang inaantay nga namin ay itutur na muna namin kayo sa loob ng store ng Bastikoy. Habang nag-aantay ay naupo na muna ako dito sa kanilang dining table. Grabe, napaka-comfy naman ang kanilang upuan, ang lambot-lambot, hindi masakit sa puwet. Eto namang mister ko, sobrang pakit naman ang ginagawa. Sabi ko nga ay huwag siyang masyadong umiti at nawawalan naman ang kanyang mata. Alam niyo naman, singkit. Hindi ko kumawari kung ikaw ba ay nakapikit o nakangiti. Ganun kapag mga singkit, sabi ko nga sa kanya ay siya, tama na ang pagpapakyut at baka mahanginan ka naman ay hindi na masaulian. Ang cute nga pala nitong triangle table sa gitna nila. Merong plant, napaka-aesthetic at meron ding bar corner dito sa tabi. At pagkalipas nga ng 10 years ay dumating na ang previous namin galing sa Bastikoy. Ayan na, nagawa na ni ate. Large size talaga ang binigay sa amin. Grabe, sobrang generous. Parang nagbabalak tuloy ako na bumalik sa kanila sa December para naman makakuha ulit ng previous. Mga ngaruling po ako ha, kahit mango overload na lang din ang pamasko nyo sa akin. Syempre naman, nilantakan ko kaagad yan. Patatagalin ko pa ba yan? Alangan naman inumin ko ng tunaw na. O diba? Para na akong nasa heaven sa sobrang sarap. Bastikoy lang yarn. At dahil dyan, may papuso ako sa inyo at isang sakong kurumbot. Dumiretso nga pala kami guys sa Burugtian sa Dahon at doon na kami kumain ng gabihan kasi anong oras na rin. Matatagalan pa kung magluluto kami sa bahay. Murang-mura lang naman dito guys, 49 pesos lang to 69 pesos meron ka ng dinner. Favorite nga naming ino-order dito ay yung kanilang sigsilog for 69 pesos only. Kasi ang sarap ng sisig nila mga mare. Mainit pa rin naman nilang isiniserve at meron din silang pasabaw. Kaya naman ox na ox talaga ang dinner. At meron din kaming extra rice. Kasi nga kulang ang isang rice sa amin. Alam nyo naman matatakaw kami. Kanin is life, beshi. O siya, hanggang dito na lang ang video namin. Mag-follow na kayo sa aming FB page. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bye!